What's up guys? Ako pala si RS at welcome sa Promit TV channel. So yun nga pala guys, for today's video, abang natin mga anak yung baboy namin. So isang inainan siya ngayong araw kasi parang nag-labor rin siya. So kanina pa rin mga binabandayan. So ayun guys, ang gagawin natin, ibigyan natin yung mga anak niya. Tapos ako rin yung mag-aasikaso na sa big. Every lalabas yung baby, ako yung pupunas. So ayun guys, tara, abang natin yung baboy ng mga natin guys. So yun nga pala guys, kung di po kayo subscribe sa YouTube channel natin, so ayun guys, please subscribe para update kayo sa lahat ng mga videos na i-upload namin. So ayun guys, salamat! Papa. Wow! So yun guys, meron tayong isa. Lumabas na yung isa. Ayan. Meron tayong isang iik na lumabas. Mamaya atay natin. Guys. Ayan guys, tumayo siya, tumayo. Ganda nung ano guys, yung unang labas oh, ang haba niya. So unang lumabas guys na biik, lalaki agad guys. So maganda yan, maganda yan. Mas maganda guys kasi yung lalaki guys sa babae kasi mas malis na lumaki. So yun, based on our experience guys, mas madaling lumaki yung mga lalaking mga biik. So yun guys. So guys, dalawa na yung beat natin. So, parang babae at ito guys. So yun. So guys, antayin pa natin. So yun guys, lumabas yung pangatlo. So yun. Parehas yung laki guys, malaki din talaga. So yun, mahaba. So yun guys, tingnan natin. So yun guys, hindi lang tayo masyadong maingay kasi baka magalit yung naririnig kasi pag masyadong maingay, galit yung inahin, tapos palakad-lakad siya pag maingay yung nasa paligid niya. So kaya dahan-dahan tayo masalita. So yun guys, yung mama tsaka si papa, yan. Yan guys, so tatlo na. Yan guys, yung mama, yan yung line, parang tatayo na naman guys. Wow! So guys, lumabas na yung pang-apat guys. So yun, kinukuha na ni Papa. So yun, antay-antay din ng panlima. So yun guys, naganda nung lumalabas, laki. So yun guys.
Pabisaro pa. Nagluwas. Ito na. Wow! So yun guys, pang-5. So yun guys, lumabas na yung pang-5 guys. So, ayun, ang laki guys. So halos parang siya yung sa 5, siya yung pinakamalaking lumabas guys. Pero, ayun, ang mabilis na guys magigilaw. So ayun, antayin natin yung pang-6. Ayun, umiiri pa siya. So, ayos, ganun pa yan. Pa? So yun guys, lalaki pa daw ulit yung lumabas. So bali, 4 na lalaki, isang babae yung lumalabas pa lang guys. So yun, abang natin kung ilan pang babae o ilan pang lalaki na lalabas. So yun guys. Yun guys, pang-6. Wow! Lapakan ka na. Yun. Yan guys, pang-6. Pang-6 yan. So yan, laki. Oh. Yan guys, pang-7 guys. Naluwas yung pang-7. Nakatayo na guys yung pang-7. Ayan, nakatayo na guys. Oh. Yan. So yan guys, yung pang-7. Yan ang pang-7 guys, pang-7. Lalaki pa? Anong tao? So yun guys, lalaki pa rin. Bali, pang-6 na lalaki, tapos isang babae guys yung nakalabas na. So ito guys yung may bisita tayo. Siya, si Cole. Yee! Yan. Ang ganda ng patining pa. Yan. Yan guys, pampatining. Good na yan. Puro lalaki. 1, 2, 3, 4 5, 6, 7. So 7 yung daddy guys. Tapos baliktaran sa 14. Murag matigangat mo ng bitis. Pag di nakano siguro kita, buka ako sumimot. Ayan guys, meron tayong mga bisita. Ayan. Ayan, o Yan. natin sa kapatid. Ayan mga kapatid namin, mga tiyahin, tsaka mga pinsan. O, yan. Diyan ka mo yan. Ayan yung pinaka-master. Yung master mo, waka. Ako pa rin sa loob. Utong sarok pas O, ikaw na dyan doon. Basuko na siya. O, paslo, utong sarok. Sabi nga kasi niya, nagumog na nga sa parel. Yay! Grabe, di na katurawis. Ayan magkape. Hindi na ada yan. Sulo lang pala naginom na. Hindi mga taga-partira. Pero may ba mo rin? Ayan guys, nabas na naman yung isa. Lalaki na naman. 8 ay 7 lalaki. Puro lalaki. May babae isa raw. Nag-iisa ka talaga mali. Ang mga sabi. Uy. So yun. Di ka pa? Ano pa? Makaon mo nino. Ikaw kang magada? Makaon mo. Ngimot ka na dito mangusnos. Makaon mo nino. Ay, naino. Lubot. Oh. Buhay-buhay. Buhay. Buhay. Buhay mo kayan, babe. Buka ito ng ngimot. Anuhan mo taso. Paano ba na miso? So, iling. Hindi ka sa baluktot sila eh. Karuluya para Paano sa rin na kaya tulos na mahangos? Kumbaga, ano ba? Oh, bukod. Oy, oy, oy. Duwang
Para sa nangagat ko. Ay, di magkaway-kaway ulit matiyain, no? Ayan guys, bago natin galing Amerika. Ano biskuit? Yung doon, ini man yun, ini. Yun na yan. Dali din. Bagong ibong gayon. Uy, yan ang bagong ibong. So yun guys, simula ng mga anak yung baboy namin, yung pang-walo. Matagal sundan guys, matagal sundan. So ngayon, alis muna ako guys kasi magsisimba ko eh. Mag-alasin ko na. So, si Papa, iwan ko dito. So yan, so, bahala dyan. So, parang nagle-labor din naman ulit eh. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin or pagkapagating na Iman, patuloy ko yung pag-video. Puso nila, puso. Hindi na tigabi, di ba? Sa baba. Ganda na. Hindi ba yan? Murah na yung tanda. Finish na. Adobohon. Tingnan na. Adobohon ta. Kira-kira ano labang ta? Ikaw, bilang pinaswa. Wala na, finish na.